Marayna hapon po mga tugang, good afternoon po sa lahat. Welcome po sa episode 33. Opo, episode 33 na po tayo. Tayo po ngayon ay magtatagalog dito sa programang Pag-urulayan na po. Ito po ang inyong lingkod, Konsyal Lito De Rosario ng Naga City. Tagalog po tayo para mas maintindihan ng mga kababayan natin sa labas ng Naga at labas ng probinsya ng Kamsur at labas ng Bicol na makakaabot po itong ating broadcast ngayon. Okay, so kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Doble ingat po, lalo na ngayong tumataas ang kaso ng COVID. Hindi lang po dito sa Naga, kundi sa iba pang parte o runa ng Bicol. Hello po sa mga nakatune in natin sa 89.5 radyo natin, kay Station Manager Pem Mariscal, at sa mga nakikinig sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, sa panguna po ni Station Manager Idol Bong Villacruz. Live rin po tayo ngayon sa aking YouTube channel, Kagawad Lito Del Rosario. By the way po, itong mga susunod na mga araw ay magre-release na po tayo ng mga stickers, mga hotline stickers ng lungsod ng Naga. Sa mga para po sa mga humingi nito, alam ko pong kailangan po natin ngayon ang mga bagong mga numbers na updated. Kaya po minarapat ng inyong lingkod na mag-release po nito para makatulong sa ating po mga kababayan. Okay, sa isa pang good news po para sa mga taga-Naga, abangan mamaya ang ating palaro sa programa. Magbibigay po ako ng katanungan at makukuha ninyo ang tamang sagot sa mga nagdaang episode. Pwede po kayong manalo ng 300 pesos GCash. Abangan po yan maya-maya lamang. Bueno, sa episode pong ito, for sure, matutuwa ang coffee lovers natin dyan. At saka po ang mga mahilig sa food trip. Dito po baga sa ating lugar, at kahit saan man pong lugar, kung saan mga sulok-sulok, mga kanto, marami ang mga nagtitipon-tipon, nag-uumpok-umpok para magkape. Even hanggang hating gabi. Marami tayong mga grupo, mga barkada na talagang over a cup of coffee, napapaganda ang mga kwentuhan. So ito pong episode na ito ay para sa inyo. Pasyalan po natin ang ilan sa mga coffee shops dito sa ating lugar at Karatig Bayan. So samahan niyo po ako. Tara, magpasyal po tayo. Unahin na po natin ang coffee shop dito sa Upper Barangay ng Naga, ang Uptown Coffee sa Kilometer 10, Zone 1, Barangay Carolina. Ganito po ang ambience ng lugar. Sobrang relaxing, katabi lang po nito ang Carolina Grill para naman sa mga gustong mag-food trip. Magkapatid po ang may-ari nito at ng Uptown Coffee. Dito naman po makikita nyo mas malawak ang pwedeng tambayan habang nagkakapit, nagre-relax. Swak na swak sa mga nature lover at mayroon din pong al fresco toilet. Sinisiguro po ng management na nasusunod ang mga protocols ng ating lokal na gobyerno ng Naga. After ng tatlong bagyo, hindi ko maalala kung anong month na medyo matagal-tagal na rin. So, sinimulan ko to dahil yung mga kapatid ko mahilig sa kape, na napahilig na rin ako. Tapos, yun na nga, walang face to face. So, meaning, nasa bahay ka lang, walang allowance. So, yung puhunan ko dito, yung tira kong allowance nung nag-aaral pa ako. So, face to face pa. Tapos, yung mga naipon ko rin sa una kong small business, yung burger. Tapos yun na nga, since busy rin ako, nasa bahay lang, hindi ko natutukan yung business ko dun sa yung burger business sa downtown. So nag-start na lang ako dito sa may bahay namin. So napaisip ako ng coffee. So yun na nga, doon na nagsimula. So until nasa nag-grow na siya. So maybe nakatulong ako sa community ng Upper Barangay ng Naga na mas mabuhay pa since biglang nag-boom na lang yung business dito sa Upper Barangays natin. So I think yun yung
naging contribution ko sa community. So, siguro this will serve as inspiration na lang sa mga gustong mag-business or maging young entrepreneur. Maliban po dito, pinasalan din natin ang pinakabagong cafe dito sa boundary ng Barangay Carolina at Zone 6, Karangkang, Bagaraw. Ito po ang view ng Cafe Rosa at ng Happy Beetle Farms. Habang nagkakape, talagang relaxing ang view. Malawak ang taniman, masarap sa mga mata ang mga namumukadkad na bulaklak. At bonus pa ang view ng Mount Isarog. Marami rin pong choices ng coffee flavor at siguradong ikatutuwa ng mga coffee lovers. We started with the Sunset Garden, which is up there, dun sa taas. Maganda kasi yung view ng sunset niya paggabi. So, and then after that, sabi namin medyo kailangan may entrance to the farm, diba? So, the entrance part, dun na nabuo yung concept ng cafe. And then, yes, yun. So, kasi yung husband ko mahilig sa kape. Yun. So, kaya gusto niya magkaroon ng kape. Tsaka, meron ding, parang may reprieve yung mga tao sa, sa init sa farm, diba? So, they can go and rest after visiting the farm. Ganyan. Yun. So, pinangalan namin actually yung Cafe Rosa from my mother-in-law. Kasi Rosie ang pangalan niya. And she likes plants also and all that. So isa sa mga namin yung nakuha namin sa kanya yung parang love for plants, ornamental plants, ganyan. We have some mulberry trees, mulberry plants. And yung mga berries na yun, sinasama namin sa mga drinks. We include it in our mixed berry fruity pops. Ang kape, meron kaming, syempre may hot and cold, di ba? May mga espresso, ganyan. Meron kaming americano, cafe latte, cafe macchiato, caramel macchiato. Yun yung mga medyo parang mga best sellers namin, yung mga gusto ng mga tao. Yun yung gusto ng mga tao. Tsaka yung iced coffee din, ganyan. Honestly, ako mas makati ako. But if I do drink coffee, I drink the cold coffee. So kasi para mas refreshing kasi siya. Oh. Actually, nagbabuzz ako. Pag nasobrahan ako sa caffeine, nagbabuzz ako. So so I tend to just try to drink tea or kapag cold coffee, at least may ice. So at least it lessens the caffeine. Welcome po kayo dito sa Happy Beetle Farms. Cafe Rosa at Happy Beetle Farms. We have lots of good food and also we serve coffee and lots of other drinks as well. Congratulations po and God bless sa inyong business, Engineer Coy and Attorney Eric De Los Santos. Abangan po ang iba pang kapehan sa pagbabalik ng programang Pag-Urulayan Tapo. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Gusto mo ba ng mga napapanahong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon. Madadagog yan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdisa sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building
in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Hello po sa mga nakikinig natin through 89.5 Radyo Natin Naga at sa 105 Bicol Idol FM Naga. Batiin ko rin po ang mga nanonood sa aking YouTube channel, Kagawan Lito Del Rosario. Maya-maya po ang ating papremyo. Abangan, pwede po kayong manalo ng 300 pesos GCash. Bueno, balikan po natin ang ating road trip, /food trip, /coffee shop at coffee hopping. So hanap nyo ba ang coffee date with Dabarkads around the busy city? Para sa inyo po ang Kape Sinauna dito sa Barangay Dayangdang. Marami rin pong pagpipili ang flavors, Kaping Barako Batangas, Kalinga Brew, Kaping Barako Baguio, House Blend Arabica, Vanilla at Choco Lokal. Sa strength level ng kape, pwedeng ang mild o tinawag nilang mahinaon, ang standard o malakas, at syempre hindi pwedeng mawala ang strong o ang matapang, I must say. Very relaxing din po ang kanilang ambience dito. Also available po ang kanilang produkto sa online food delivery platform na Food Panda. Dito po ma'am sa Naga, favorite ng mga Nagenyos is yung hazelnut. Kape yellow hazelnut po, and yung choco local, which is masarap. Nasasarapan po sila. Tapos pag sa brood naman po, yung Kaping Barako Batangas and yung Kalinga Brew. And also yung hazelnut po, which is flavored coffee ng mostly ma'am sa girls, yung matatapang talaga yung inaano nila eh. Kasi yung sa standard lang, inaano na nila eh, sabi matapang. Lahat po po ng Nagenyos and sa other rin po cities, bukas po ang Kape Sinauna every 7 a.m. up to 9 ng gabi for dine-in, and yung sa pan-delivery po is 7 to 11 po. Today po, I ordered kape chocolate. Chocolate yellow, not a kape right now. Pero my previous orders were kape talaga because I'm a working student po. So, mahilig po talaga ako magpuyat and nasa sistema ko na ngayon ang kape. Dawa, medyo may palpitations after. So, yeah. Yes, masarap po dito sa Kape Sinauna. Punta kayo guys. And then, you should try different flavors of kape iyal. And of course, ang kakaiba at nauuso po ngayon dito sa Naga City, ang bicycle coffee cart tulad nito, ang Kape Dal dito sa Magsaysay Avenue. Katulad po ng coffee shops na pinuntahan natin, meron din po silang hot and cold coffee at open for delivery din po sila. Mga food po sa araw po kaning pop-up po na coffee. Nag-start po yung concept po ni nahiling ko po siya sa Facebook na may mga nagtitimpla din pong kape and bike. Nagkaigwa po akong idea about po sa araw po kaning negosyo. Since po na mahilig man po ako sa kape and mahilig din po ako magbike. So pinag-combine ko po si dalawang gusto kong So nagkaigwa po kaming araw kaning setup. And ang pangalan din po kang Samuyang Shop, Cafe Dal, means kape and pedal. Nung una po talaga, mahirap kasi unang-una sa lahat po, wala pa po talaga akong idea about brewing. Talagang kailangan po mag-research and mag-explore hanggang sa may matutunan po. And sa pag-market po, di po madali. Talagang kailangan din po hanapin kung sino ang target na customer, kung saan magandang pwesto. Mahilig po ako sa kapita.
parang iyon po ang hinahanap kang hawa ko. Yan man po ang kumbaga nakakapag-boost po kang aldaw ko. Ini-invite ko po ang gabos na mga kadalan pong na bisitahon as in makiiba po sa muya, magkape, magre-restoryahan po kita habang nagtitimpla po kita ng kape and nagiinom. Yaon po lang kami sa tapat kang Shell Magsaysay dito sa arani po sa crossing kang Basilica. Na-start po kami before 5 p.m. and hanggang po kaming 8 p.m. po ning Banggi. From Monday to Saturday and depende po sa weather. Nagka-cater din po kami ng mga event in case po na gusto nyo po kaming maging part po ng occasion nyo. Pwede nyo po kaming makontak sa aming Facebook page na Kapidal. PM lang po kayo and may mag-answer po dyan sa mga inquiries nyo. Marami pa pong coffee shops dito sa Naga City na pwede nyo pong bisitahin. Ilan lang po yan sa mga napuntahan natin. Pero, alam nyo ba na maraming health benefits ang pag-inom ng kape? Bago nyan, marami po sa ating mga kababayan, lalo na po hanggang ngayon, yung mga hikaw sa buhay, ang nagpupumilit na mag-inom ng kape tuwing umaga. Alam po natin na gustong-gusto natin mag-inom ng mainit na kape. So, kahit sa pong parte ng Pilipinas, mayroon tayong tinatawag na sinutong na bagas. Ito po yung karamihan sa atin, dinaanan ito. Noong mga panahon na talagang kulang na kulang ang ating mga budget. Yung tinutong na bagas ay talagang malinamnam at ito po ay kahit mga bata napipilitang ipainom ito kasi kung talagang walang-wala ang pamilya, ito po ang binigay ng mga magulang. At marami po sa ating mga kababayan ngayon ang ganito pa rin ang sitwasyon. Pero kahit na ganyan yan, meron pong mga health benefits ang ating mga kape. Ayon po sa healthline.com, nakakatulong po magpataas ng energy level ang coffee. It also makes you smarter dahil po mayroong stimulant ang kape. Ang most commonly consumed psychoactive substance, also coffee, can help you burn fat. Ang kape naman po ay sinasabi sa mga pag-aaral na nakakapag-boost ng metabolic rate ng isang tao. Pero, posible raw na mawala ang epekto nito sa mga long-term coffee drinkers. Meron din pong essential nutrients ang kape. A single cup of coffee contains vitamin B2, vitamin B5, manganese and potassium, magnesium at vitamin B3. Ano naman po ang mga side effects ng too much caffeine o sobrang pagkakape? Medyo guilty po tayo dito kasi nung nag-aaral pa tayo, halos sobrang 10. Minsan 20 cups tayo noon. Sa sessional sa Sangguniang Palusod, talagang ang nagsusustain po sa akin ay ang pagkakape. Ayon po sa parehong source, healthline.com, isa po sa mga side effects ay ang pagkakaroon ng insomnia. Tandaan po nyo ito, insomnia. Dahil nga isa sa mga ability ng caffeine is to help people stay awake. Sunod naman po ay ang high blood pressure. Base na rin yan sa ilang pag-aaral dahil ito sa stimulatory effect ng kape sa ating nervous system. Posibleng side effect din po sa ilan ang rapid heart rate. Ayon din po sa healthline.com, posibleng side effect po ang frequent urination. Of course, talagang madalas po tayong ihi pag nagkakape. Base rin po sa pag-aaral, may mga epekto rin po ang biglaang pagtigil ng pagkakape. Headache po ang number 1 dyan. Other symptoms po ang tinatawag na caffeine withdrawal. Minsan po yung anxiety, irritability o pagiging irritable. O man kaya yung drowsiness o pagiging antukin. So ilan po yan sa mga health benefits and side effects ng kape sa ating kalusugan. Ang importante po, alagaan natin ang ating pong mga sarili. Bueno po, salamat sa mga nag-abang at nanood ng ating programa ngayon, episode 33. So, ito na po ang ating tanong. Makukuha po ang sagot sa episode 23. Balikan po nyo ang episode 23.
Ano po ang titulo ng nobela na isinulat ng isang nakakulong sa Naga City District Jail o siya po ay tinatawag na person deprived of liberty na si Pat Alon. Ulitin ko po ang tanong, ano ang titulo ng nobela na isinulat ng isang person deprived of liberty na nakakulong ngayon sa Naga City District Jail na si Pat Alon? So makinig po, ito ang ating game mechanics. Kailangan naka-like kayo sa aking Facebook page, Kagawad Lito de Rosario, Naga City, Camarines Sur. Naka-like sa episode na ito, episode 33. At kailangan din pong residente kayo ng Naga. I-share po publicly ang episode na ito. Make sure public ang audience. Caption po ang iyong sagot at lagyan ng hashtag pag-urulayan na po. 1 entry per FB account. Deadline po ng entries ay sa October 7, Thursday, next week. Lahat po ng tamang sagot kasama sa Wheel of Names na application na gagamitin natin para ma-determine kung sino ang mananalo to be announced live next episode. Live po tayo next episode. 5 po ang maswerteng tatanggap ng 300 pesos Gcash. Winners will be posted. And hintayin lang po ang message ng aming staff para makuha ang inyong detalye at mga premyo. Again po, ang tanong, ano ang titulo ng nobela na isinulat ng isang person deprived of liberty o isang nakakulong dyan sa loob ng Naga City District Jail? Ang pangalan niya po ay si Pat Alon. So your answer, then hashtag pag-urulayan na po. So see you po again next time. Salamat po sa inyong padagos sa pagtangkilik kang programang pag-urulayan na po. Ngunyan pong November, sarong taon na po kita. 1 year old na po kita ang programang ini. Salamat po naman sa padagos na nagsusubaybay at nagtataon ng oras na magdalan, magdangog kang sa pong programa. Katabang po ang duwang stasyon ng radyo. 89.5 radyo natin sa pangilan po ni Station Manager Pem Mariscal and 105.5 Bicol Idol FM sa pagi po ni Idol Bong Villacruz. So, see you next time po. Inyang sa itong amigo, si Kagawad Lito de Rosario, Kang Naga. Mabalos, stay safe always.